Hi guys, kumusta po kayo at kumusta po kayo? Isang mabilisang video lang po. Gusto ko sana talagang i-post to kagabi yung sa New Year, yung talagang yung pagsalubong natin sa bagong taon. Kaya lang medyo naging busy po ako kasi medyo meron lang po akong pinuntahan. Gusto ko lamang magpasalamat sa lahat ng mga nag-subscribe dito sa channel ko. Ang pangalan po ng channel ko is Kinabuhing OFW. Ang mission talaga natin dito sa channel na to ay hindi lang may dokumento ang buhay ko, kundi mai-share ko sa inyo kung ano yung mga dapat nyo malaman bilang mga bilang OFW or yung mga magpaplano pa lang na magiging OFW, to share stories about people at to share information and to share out ideas po, no? So, ang kwento ko guys, meron na akong almost 7 years na po dito sa Middle East. So, siguro it's time for me to share about my story. So, huwag po kayong tumigil sa pag-subscribe guys, sa pag-share sa video natin kasi marami pa tayong mai-upload sa mga susunod by the year 2019. Okay? So, pasensya na po kung medyo nawala ako ng mga ilang buwan kasi medyo naging busy po ako sa site namin. Pero sisikapin ko po by the year 2019, marami pa tayong mga vlogs. At dadagdagan ko pa yan guys. Hindi lang tayo magba-vlog. Pwede rin ako mag-share sa inyo ng mga tutorials, mga tips, tsaka mga reviews. Kung ano man yan, kung lugar man yan o bagay dito sa Saudi Arabia, or kung ano ang kung ano ang buhay namin bilang mga OFW, pwede rin ako mag-share niyan guys. Kaya isa sa mga dahilan kung bakit nawala ako ng mga ilang buwan kasi yung laptop ko guys na nabili ko noong 2012 ay medyo mabagal na siya. Pero ngayon guys, medyo maganda yun yung gamit natin. Salamat sa inyo sa patuloy yung pag-subscribe. Kabili na ako ng medyo mabilis na laptop. Okay? Ngayon guys, nag-edit na ako ngayon sa mga content na i-upload ko by next year. So, maraming vlogs at saka by next month, by the month of January, magbabakasyon ako at marami akong i-share sa inyo tungkol sa pag-travel. Yun talaga ang pinaka-purpose, isa sa mga pangarap ko guys, magkaroon ako ng drone. At saka mabibili ko na siya by January. So, maraming travel vlogs. Okay? At marami pa akong mga investment guys. Nakabili na ako ng laptop para sa atin to guys. Tapos, nag-invest pa ako ng ibang mga gamit. Ayan, meron na tayong microphone dito. Ayan, tsaka meron na tayong mga lights. Ayan, oh. So, tuloy-tuloy lang. Sana wag kayong magsawa na mag-view sa mga videos natin. At saka wag kayong magsawa na mag-comment o magtanong kung meron man kayong mga katanungan. At tungkol naman dito sa language na gagamitin ko, sisikapin ko po na mag-Tagalog na. Kasi maraming nakapagsabi sa akin, why not speaking Tagalog kung kaya mo namang mag-Tagalog. So, pero hindi ko pa rin maiwasan guys na magbibisaya ako. So, siguro dito na lang, hanggang dito na lang siguro, and happy New Year po sa ating lahat. At sana ay maganda ang pasok ng bagong taon sa ating mga buhay. Happy New Year! Happy New Year sa ating lahat! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Algo.
चश्मा पूरा पहनो सही है ओके